Eto, meron pa din pala tayo, guys, na game. So, ang game na to ay tinatawag na Icebreaker. So, guys, I will be answering some questions from the playlist, fam. This is our first and last challenge. Ayun. Hello po pala kay Ate Donesa that's watching right now. Siyempre kay Cesar Montana. Hello po, ALJ Enterprises. Hello po sa inyo. Ayan ang ating first question. Ang first question ay, who was the first singer you looked up to? Ang pinakaunang singer na talagang na-inspire ako, ay syempre yung mama ko. Bata pa lang ako, na-witness ko na kung gaano siya kagaling, kung gaano siya ka-talented talaga when it comes to singing. And kung paano natin rin yung kapatid ko, si Silas, and also ako, kung paano kumanta ng maayos, kung paano tumayo sa stage, and kung paano maging magaling na performer. Siya nagturo niyan sa amin. Siyempre, second question, what was the last thing that made you laugh? Yung sarili ko. Sa totoo lang po, mahilig akong kausapin yung sarili ko sa mirror. Katulad ni Carnation. Tapos natatawa na lang ako sa sarili ko. Pero hindi ako nagpapatawa, ha. Yun. So, I guess yun yung similarity namin ni Carnation. Third question. When was the last time you felt unsuccessful? Ay, kala ko unsuccessful. Successful pala. Guys, just today, just right now, na kasama ko yung mga viewers natin ngayong hapon. At syempre, mapanood ko yung live performance ko sa playlist. Syempre naman yung feeling ko pala ngayon, hindi ko na nga ma-explain. I'm so happy and alam niyo yung feeling accomplished dahil ang ganda ng mga nakikita mo and everything that you've worked hard for ay na-enjoy mo na. Yun. Ang saya. What was the last thing you saved up for? Hindi ako nag-iipon. Yeah, I have savings. I have savings, pero hindi ako nag-iipon for something. Parang, kunwari, kapag sumusweldo ako, magtatabi lang ako ng ilang percentage doon na pwede kong gamitin, pambili ng gamit ko. And, yeah, pero hindi ako yung mag-iipon talaga to buy something kasi hindi ako bumibili ng mga mahal ng mga gamit. Kasi pag bumibili ako ng mahal na nalulungkot ako. Totoo yun. Fifth question, what is the first impression of people about you? Eto, totoo to. Akala ng mga tao, masungit daw ako. Diba? Parang ako, ha? Ako? Ako masungit ako? Hindi ako masungit. Ang bait-bait ko nga eh. Pero kasi, I gets ko naman yung mga tao. I really have strong features sa face ko. And kapag hindi ako nakasmile, I tend to look like, galit. Ganun. Pero hindi po yun. Baka nag-iisip lang or wala. Baka wala din yung iniisip. Hindi mo alam, di ba? Baka lang galit. And sixth question. When was the last time you were amazed by someone? I guess siguro kahapon. Dahil magkakasama kami, ako, yun nga, Kuya Kim, si Kuya Jason, Mamang Pokuang, and si Rabia, na-amaze ako with how much impact yung may bibigay or madadala ng mga tao sa buhay mo without you really knowing or without you expecting it to happen. Kasi, well, it's just fun to be around them and you have the sense of, may foundation eh. Hindi lang siya yung parang we're just happy because we have to be happy. It's more of, I'm happy and I'll share my happiness with you para we're all happy. Oo, and yun, siguro maganda dahil nagtatranslate siya sa work namin, and by that way, napapahappy din namin yung mga tao, di ba? Ito naman, what was your first dream career? Gusto ko talaga na maging babysitter. That was my dream nung bata ako. Merong naalala niyo ba guys yung mga games sa Y8 ba yun or Y3? Naalala niyo yun? Yung mga tawag dito. Yung mga games nga about babysitting. So yun yung favorite ko before. I would always play. Tapos pag may mga kapitbahay kami ng mga baby, palagi kong hinihiram. Kapag meron mga pinsan, mga kamag-anak ng mga baby, bagong panganak lang dito, ganyan. Gusto ko talaga na ako yung nag-aalaga. Enjoy ako doon.